Good evening, ladies and gentlemen, mga kabingka. Okay? Welcome po din sa aking edisyon na unboxing, baby. Okay? So, kung bago ka lang ani sa aking channel na abot ani mga kabingka, please subscribe, like, and subscribe po. Comment kung gusto mo ma-shout out sa akong mga videos, mga vlog, pag-comment lang ani sa comment below. Okay, karon na ako'y unboxing, pero for bago po this, please intro intro lang. Nandito, pamamahay ko to. Tayo na po makatila o ilan eh. Ano karon sa Uraya. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong gipakita na pudno. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong gipakita na pudno. Sa impangita nimo sa 2,000 years later. sa akong YouTube channel, mga kabingka. Okay, so na ako'y bagong suga live ng akong i-unboxing. But Bagong kuan siya, lights. Okay. So ganina natanggal na kuan na ako ni for the kung kuan ba, okay ba? Okay man. Yan. Magkakalap tayo dito. Magsagbot-sagbot sa edition. Lights for the studio photo, no? Napalit na ko ni siya is no, total is 840. 600 man siya. Abi na po mga 1 plus kung mabayaran. So 600 no? Suga. Ito. Yan, ay suga. Suga niya ha. Yan. Yan. Siya. ayam. Ayam. Okay, kaya. Excited na ko. Ano siya, mas gwapo pa rin siya sa ring light. But Matay yung belum beri. ayam. Bato. Diyos miyos. Ayam. Ayun. Mau din. Ayam. Kadugay gina ko naka. Ayam.
Ayah! Okay. Muna siyang buwan. Kung asa mo dapat mag-pictorial ani, pwede na kayo. Gusto mo mag-pictorial, okay tayo. Mura siyang payong ba? Lock din ni diri. Ayah! Ayah! Matay. Ayah! Hindi ako marunong mo. Ayah! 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 Ayah!
Aya! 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 So, mangita kong backup ani mga kamingka. Patay di makaya. Aya! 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 Kaya, wala. Simbol. O karon mga kabingka, no? Kita na nyo na naporma na. Salamat sa backup ni Joshua Carrio. Yeah! Okay, so ani lang gid mga kabingkay, butangan mo rin ba sa kalak, tapos butangan na to og suga. So, tanawan to unsaon pag tirada ni Ron. And apa di ay, no? Baka makalimutan to. Apil man sa imong gibayran. Ayun, o dili ng kuan. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Pura tagkurik ani. Aya! Aya! Pura de tagkurik ani. Aya! Ayan. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Oh, look at this. Nahuman na gyud. Ito pa ayuson tahong. Okay, exciting ko. Ano ko sigaon? Ayun. Oh. Papo kayo. Aya! Grabe lagi. Aya! Oh. Wala ko kasabot sa kung basta sa kung gibati kay mura no ko gipamati ani no. Aya! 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 So please subscribe to my YouTube channel. Okay? So wala nakakuha pero pwede man i-share tanggalon. Ikaw na gudbala. Anaon na siya. Sino dili ka gusto ning tabon-tabon ba? Pwede na tanggalon. Ayan. Hayag tayo. No? So, hanggang sa muli, ito po si DJ March ang mga wash out sa pinakalas nga edition mga kabingga. Tigisaw! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.